The Bachelor of Science is Miss High-Tech Aeronautic Bow Kag Tik-Tik. Sisikapin ko ang mag-isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. May tamang kandidat ang nataliyo, bilaran unta ugma. Pero makakita mo o brown na witin, kana, kay utin ka na. Next we have our Jurassic number 2. Next in line is our Jurassic number 3. Now we'll move on to our Jurassic number 4. Now moving on to our Jurassic number 5. 何？お前はもう死んでいる。Yes, good evening once again. Maayong gabi, Barangay Tawason. Tonight, we shall be marking another highlights of your Fiesta celebration. It means happy festa kanduman. Always be happy and always wear smile because happy close a smile Colgate with chocolate. Maayong gabi ay 130, 33, 44, 44. The Bachelor of Science is Miss High-Tech Aeronautic Bow Kag Tik-Tik. Ladies and gentlemen, mahama ka ay pag-vote. Ladies and gentlemen po ang galing sa ABS-CBN Channel 1, Channel 3, 60, 17, 17, 18. Bahala na, sige, on ba, sige, padagyon. Ladies and gentlemen, Sunshine Kansay, Bangkay, ang namugatay pagkaba. Sunshine Kansay, Bangkay, ang namugatay, ang nasasabi, manalo man matalo, basta na mabuli kong parapak nyo. Pakpaksan mo eh. Bangkay, ang nasasabi again, sa era is makurog, kung sa Bisaya, mahingog sa sundanan, hantod sa naturan, mamatay tayong tanan. Busa, bali-bali ito kamatayon ang number 2, masukod sa langon. Thank you. Olo, woman siksang aksang la, ay Miss Pia Piao Yongyo.
representing a public of Puerto Rico. At huwag kayong mag-alala, hindi ako padadala, hindi ako nag-isa, we all the world, we all the children. At meron ako sasabi sa inyo, sisikapin ko ang mag-isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Isang bansa, isang diwa, mabuhay po kami mga bakla ang number 6 bilaran o kaugma. Thank you. Noches buenas, mga kekikales noches. Buenos días, Joko Diaz, Gloria Diaz, Erika Diaz, Paquito Diaz, 40 Diaz. Bahalag dili guwapa, basta virgin pa. Aanin mo ang sexy body kung natikman na ng everybody. Di man ko kahibaw mubat-bat sa pinulungang Ingles, apan ipamulong ko lang na mamaayo ako. Good evening friends, ladies and gentlemen. The transgender woman standing in front of you is the most natural candidate of them all. My name is Shallow Marie Ruiz, Aboites Elizalde, Zobel de Ayala Mall, Vioda de Ayala Land, Bartolome, Mondragon. Sa isip, sa salita at sa gawa, mabuhay po kami mga bakla. Super balita, abante Bisaya, may tamang kandidat nga sa liyo, bilaran unta ugma. Basta, balibaran ta ang kamatayon, kay mahal na kaayo ang lungon. Good evening. Henry Carlo 16, Chuy Abbas, Kemite ng Ibayay. Thank you. Bangat. Hat yabe. Oh, kumana lagi pagilom diha. Muto ko na wait mo ron. Kubag ron. Oh, kalimot na lang ko. Welcome to Mobile Legends. Slenda! Chupakir! Good evening friends, ladies and gentlemen. Ang babaeng nasa inyong harapan, ang babaeng the white flower. Ang babaeng patay naging nabuhay. Oo. Tapos ang agawa ng yaman, ngayon agawa naman ng Jurassic. I stand by the name of Miss, ang babaeng naging bida, naging kontrabida. I stand by the name of Miss Ma2ke. At niniwala ako sa kasabihang hindi ako naniniwala. Inay, takyo. Ben Pakyay. Kung makakita ka mo o itom nga bitin, kana, traidor ka na. Kung makakita ka mo o puti nga bitin, kana, buutan ka na. Pero makakita ka mo o brown nga bitin, kana, kay utin ka na. Saksi ang panagbuglo sa mga bayot, ungo, o ako ang pinakagwapa nga ungo, o siya ang pinakabati nga ungo, kay nakugluso, kay kusog mo lolo. Ang babae sa inyong harapan is 3/4 and 1/4 kilogram militaris and heightis. Hepatitis ang noun sa number 7, di diabetes. Ang babae sa inyong harapan ay isang horror movie at ngayon Jurassic na po at nag-isang coach ng The Voice of the Philippines. My name is Sara Duterte Jr. Pakpak mga liman. Makabayo pa kayo, 1, 2, 3, 4. 1 million na ka mo. Ako pa na. Sara Duterte po is only 101 Dalmatian and a fresh graduate of University of Cebu, Lapu-Lapu, Mandaue, and taking the course of Bachelor of Science
and secondary education, major in science and health. Finish or not finish, pass your papers. Sa Duterte po, nagsasabi at nag-iiwan ang katagang oo ng buhay ko. Apple, eggplant, iigit o otot. Dagang salamat. Maayong gabi sa inyong kanan. Si Sirik-Sik, Alibang-bang, ang number 1 at kalibang. Unti-unting mararating, pag-umangkon kang berting. Ang babaeng nasa inyong harapan, ito po ang babaeng dancer ng Wawawi. My name, Nuning Prane. Nuning Prane naniniwala sa isang kasabihan, parang baka ay makulit, pinapalo sa puwet. Pag kami ng mga bakla ang makulit, pinupuhog ang puwet. And I thank you. Didn't even get to bronze. I said I'm moving too far. Get to glass.